Aduh mama, ada cewek bajunya tak bikin saya terpana. Lihat dia pun senyum bikin hati tergoda. Mau tanya-tanya dia siapa yang Yan, ayan guys. Mag-ano tayo, bibili tayo ng sapatos pang trabaho. Hindi tayo ngayon sa bibili tayo ng sapatos. No? Bibili tayo ng safety shoes. Ayan, tara, pasok tayo dito. Bibili tayo ng ating mabibili. Bibili. Ayan, mga safety shoes yan guys. Tayo na maganda-ganda. Pang 6 months. Pang 6 months. Pang ano siya? 100%. Ano lang, di ba? Ganda nito. Omax. Ito ano? 1,000. Kahanap tayo ng walang hindi ganito. Puro naman ano. Desintas. Ang ating sapatos. Tagal natin makapamili. Ganito. Ito muna. Ito rin. Ano ito? 1 pro. Ano yung sintas na lang? Hirap pumili ah. Pili tayo ng ating sakto ba ito? Sakto. Sintas na. Tanong natin yung babae. Sukat natin pwede na siya. Sino ka? Ang ganda na po siya. Pagkat kayo? 这个可以吗？对这个25给我，要25给我。 Ito. Naga, mayo, naga mo. Naga, mayo, naga. 没有。 Wala daw yung hindi ano. 25给我嘛。 好. Okay. 帮你放柜台哦。 好. Yan, babayad na tayo guys.有啊，上面柜台是外套跟背包吗？ Babayad tayo. ₱2,000 ata yun. Nabawasan yung natin ano. Panalo ah. Wala tayong pampasok. Wala ito sa atin. Isa no. Ayan. Yaw.
谢你，谢谢。 Yun. Ayun, guys. Uwi na tayo. Kabili na tayo. No? Ang sapatos ni Dudong. Bili na natin sa ating sakyan. Uwi na. Uwi na. Pagbiyahin na tayo, guys. Kaso wala pa tayong pang ano nito. Hindi pa nakabili. Let's go! So hanggang dito na lang muna, guys. Bye-bye! Salamat sa inyong panonood. Happy New Year, Taiwan!